Bilang Officer in Charge o OIC Regional Director ng Department of Trade and Industry Central Luzon, si Edna Dizon. Pinalitan ni Dizon si Brigida Pili matapos ang kanyang mandatory retirement. Ayon kay Dizon, 39 na taon na siyang empleyado ng gobyerno at naging tahanan na niya ang DTI sa loob ng halos 4 na dekada. Nagsimula si Dizon bilang clerk sa Small Business Assistance Center hanggang tumaas ang posisyon at nagsilbing Provincial Director, Assistant Regional Director at ngayon ay pinuno na ng DTI sa ating rehiyon. Nagpasalamat naman si Dizon sa tiwalang ipinagkaloob sa kanya. Malaking hamon daw ang responsibilidad na inatang sa kanya, lalo pat performing ang opisina ng DTI sa Region 3. Nangako naman siyang magsisikap upang magampanan niyang mabuti ang kanyang mandato. Magiging prioridad daw niya ang pagsusulong ng mga pulisiya para sa ikabubuti ng mga small and medium enterprises. The more we will explore more opportunities to further the function of DTI here, especially on consumer protection, on SME development, export, investments, and governance, of course. Plus, strengthening partnership and collaboration with the other national government agencies. Hopefully, with my leadership, we can still position Region 3 as the top performing regions, excel more in our areas of concern, and panatilihin natin lalo na yung ating mga ina-assist na SMEs na to grow, to expand para mag-generate ng employment opportunities para dito sa ating mga Central Luzonians.